Sa ngalan ng Ama, at ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Amang nasa langit, sa iyong pag-ibig, nilikha mo ako at ang mundo. Ngayong tahimik na ang paligid, narito ako sa aking higaan at tumatawag sa iyo para sa biyaya ng kapanatagan. Mahal kong Diyos, kailangan ko ang iyong kapayapaan upang mapanatag ang aking isip at puso. Nais ko mang makatulog na, patuloy pa ring gising ang buong diwa ko na puno ngayon ng pag-aalala at pangamba. Aking Diyos Ama, ipaalala mo sa akin ang mga biyayang iyong kaloob at ang iyong pag-ibig na hindi nagmamaliw. Samahan mo ako sa buong magdamag. Ipadama mo sa akin ngayon ang iyong presensya nang mapawi ang takot ko. Palayain mo ako sa mga dahilan kung bakit hindi ako makatulog ngayon. Matulungin kong Diyos, itinataas ko sa iyo ang aking mga pasanin at problema, sapagkat alam kong handa kang damayan ako sa lahat ng oras. Makapagpahinga nawa ako sa iyong kapayapaan at maging ligtas nawa ako mula sa lahat ng kapahamakan. Ikaw lamang ang makapagbibigay lakas sa aking pagod na katawan. Sa iyo ako dumudulog, o aking Diyos. Nagtitiwala akong bibiyayaan mo ako ng isang gabing panatag at mapayapang pagtulog. At kinabukasan, magising nawa ako ng may kagalakan upang harapin ang liwanag ng bagong araw. Hinihiling ko ito sa pamamagitan ni Kristong aming Panginoon. Amen. Ngayon, ihanda ang sarili sa pagtulog. Alisin ang anumang maaaring makaistorbo sa panahong ito ng pananalangin. Humiga sa pinakakomportabling posisyon. Ipikit ang iyong mga mata at marahang huminga. Damhin ang bawat pagpasok at paglabas ng hangin sa iyong ilong at baga. At sa bawat paghinga mo, unti-unti mo nang binibitawan ang iyong mga iniisip at alalahanin. Tanging ang pagdarasal at pakikipag-ugnayan lamang sa Diyos ang siyang nasa isip, puso at diwa mo sa panahong ito. Wala nang iba. Sa bawat paghinga mo, damhin mo ang unti-unting paggaan ng iyong pakiramdam. Pakiramdaman mong gumagaan na ang iyong mga balikat. Lumalambot ang iyong kalamnan at nararamdaman mong lumuluwag na ang iyong kasukasuan. Hayaan mong yakapin at balutin ka ng katahimikan, ng kapanatagan, at ng kaginhawahan. Habang patuloy na humihinga sa malumanay na paraan, hayaan mong ipadama ng Diyos ang kanyang mapagkalingang presensya. Patuloy tayong manalangin. Panginoon ko at Diyos ko, isang araw na naman ang lumipas. Sa buhay kong itong Ikaw ang siyang nagbigay. At narito ako ngayon, handa nang magpahinga
at matulog upang paghandaan naman ng may panibagong pag-asa ang bukas na darating kung iyong mamarapatin. Sa aking pagtulog, nais kong maglaan ng ilang sandali para purihin at pasalamatan ka. Panginoon, bigyan mo ako ng panatag na loob nang mahimbing akong makatulog ngayong gabi. Panginoon ko at Diyos ko, naniniwala at nananalig ako na naririto ka at kapiling ko sa mga sandaling ito, na nakikita mo ako at iyong naririnig ang aking mga daing, mga kahilingan at mga panalangin. Marapatin mo sanang maging mabunga ang panahong ito ng aking pananalangin at pakikipag-ugnayan sa iyo. Pawiin mo, Panginoon ko, ang aking mga alalahanin na gumugulo sa aking isip, puso at buong diwa. Ipadala mo ang iyong pagtulong, Panginoon ko, nang makaranas ako ng tunay na kaginhawahan at kapanatagan na alam kong ikaw lamang ang makapagdudulot, wala nang iba. Kaya, Panginoon ko, nagsusumamo ako sa iyo. Ikaw nawa ang maghari at manahan sa aking puso, sa aking isip, sa aking diwa at buong pagkatao. Pakinggan at pagnilayan natin ngayon ang salita ng Diyos. Damhin ang bawat salita ng Diyos na siyang nakapagbibigay sa atin ng kapayapaan, kapanatagan at kaginhawahan. Ang Panginoon ang aking pastol. Hindi ako magkukulang ng anuman. Tulad ng tupa, pinagpapahinga niya ako sa masaganang damuhan. Patungo sa tahimik na batisan, ako'y kanyang inaakay. Panibagong kalakasan, ako'y kanyang binibigyan. Pinapatnubayan niya ako sa tamang daan upang siya'y aking maparangalan. Kahit dumaan ako sa pinakamadilim na libis, hindi ako matatakot dahil kayo ay aking kasama. Ang dala niyong pamalo ang sa akin ay nag-iingat. Ang inyo namang tungkod ang gumagabay at nagpapagaan sa aking kalooban. Ipinaghanda niyo ako ng piging sa harap ng aking mga kaaway. Pinahiran niyo ng langis ang aking ulo, tanda ng iyong pagtanggap at parangal sa akin. At hindi nauubusan ng laman ang aking inuman. Tiyak na ang pag-ibig at kabutihan niyo ay mapapasa sa akin habang ako'y nabubuhay. At titira ako sa bahay niyo, Panginoon, magpakailanman. Patuloy tayong manalangin. Panginoon ko at Diyos ko, Ikaw ang aking pastol. Ngayong hindi ako makatulog, nakikiusap akong hayaan mo akong makapagpahinga sa iyong piling. Naniniwala akong Ikaw, Panginoon, ang siyang tanging makapagdudulot ng kapanatagan at kapayapaan sa akin. Maraming problema ang gumagambala sa isip at puso ko ngayon, Panginoon. Kaya kumakapit ako sa iyo. Tulungan mo ako, Panginoon, at hayaan mong makapagpahinga ako ng lubos. Pagaanin mo ang aking kalooban, Panginoon. Ipadama mo sa akin ang iyong pagtulong at pagmamahal.
nang makaya kong magpatuloy sa buhay. Sa kabila ng problema, paghihirap at kawalang katiyakan. Hayaan mong mapanatag ang aking kalooban. Magkaroon nawa ng katahimikan ang aking puso at diwa. Bigyan mo ako ng kalakasan nang maharap ko ang mga pagsubok sa buhay na ito. Panginoon, alam kong makatutulog ako ng payapa at ng mahimbing dahil binabantayan mo ako. Ang sabi mo pa nga, Panginoon, ako mismo ang sasama sa iyo at bibigyan kita ng kapahingahan. Alam kong hindi mo ako bibiguin, Panginoon. Ngayong gabi, Panginoon, dalangin ko na magkaroon ako ng mapayapa at mahimbing na pagtulog. Amen. Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo, mapasa amin ang kaharian mo. Sundin ang loob mo dito sa lupa para ng sa langit. Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw at patawarin mo kami sa aming mga sala para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin at huwag mo kaming ipahintulot sa tukso at iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen. Sa iyong mga kamay, O Jesus, ipinagkakatiwala ko ang aking buhay. Ngayong ako'y matutulog na, ingatan mo ang aking kaluluwa at iligtas kami sa lahat ng kasamaan hanggang matamo namin ang buhay na walang hanggan. Amen. Sa awa ng Diyos ay mamayapa nawa ang kaluluwa ng lahat ng tapat na yumao. Amen. Kapayapaan kailanman ang igawad ng may kapal sa mga yumaong ating mahal. Sila nawa ay silayan ng ilaw na walang hanggan. Amen. Gawaran nawa tayo ng makapangyarihang Diyos ng gabing panatag at mapayapang pagkakatulog. Amen. Ngayon, matutulog ako ng mahimbing, panatag at payapa sa piling ng Panginoong aking Diyos. Ngayon naman, maglaan tayo ng ilang sandali upang pakinggan at pagnilayan ang salita ng Diyos nang makamit natin ang panatag at mahimbing na pagtulog ngayong gabi. Tinawag niyang araw ang liwanag at gabi naman ang kadiliman. Lumipas ang gabi at dumating ang umaga. Iyon ang unang araw ng paglikha. Pagkatapos sinabi ng Diyos, magkaroon ng mga ilaw sa kalangitan para ihiwalay ang araw sa gabi at magsilbing palatandaan ng pagsisimula ng mga panahon, araw at taon. Magningning ang mga ito sa kalangitan para magbigay liwanag sa mundo. At iyon nga ang nangyari. Nilikha ng Diyos ang dalawang malaking ilaw. Ang pinakamalaki ay magliliwanag kung araw, at ang mas malaki ay magliliwanag kung gabi. Nilikha rin niya ang mga bituin. Inilagay ng Diyos ang mga ito sa kalangitan para magbigay liwanag sa mundo kung araw at gabi, at para ihiwalay ang liwanag sa dilim. At nasiyahan ng Diyos sa nakita niya.
Bumangon kayo sa gabi at humingi ng tulong sa Panginoon. Ibuhos ninyo sa Kanya ang laman ng inyong mga puso na para kayong nagbubuhos ng tubig. Itaas ninyo ang inyong mga kamay sa pananalangin para sa inyong mga anak na nawawala ng malay sa mga lansangan dahil sa gutom. Sa kanilang kagipitan, sila'y tumawag sa Panginoon at sila'y Kanyang iniligtas. Pinutol niya ang kanilang mga kadena at sila'y kinuha niya sa napakadilim na piitan. Darating ang araw na mawawala rin ang kadiliman sa lupaing nasa kahirapan. Nabubuhay sa kadiliman ang mga tao roon, ngunit makakakita sila ng matinding liwanag. Kahit nasa kadiliman sila at natatakot mamatay, maliliwanagan sila. Panginoon, bigyan niyo po sila ng malaking kagalakan at matutuwa sila sa presensya niyo, katulad ng mga taong natutuwa kapag panahon ng anihan, o katulad din ng mga taong nagdiriwang sa paghahati-hati nila ng mga nasamsam sa digmaan. Sapagkat palalayain niyo sila sa mga umaapi sa kanila. Magiging katulad sila ng mga hayop na binali niyo ang pamatok na kahoy na pasan-pasan nila at ang pamalo na ipinapalo sa kanila. Gagawin niyo po sa kanila ang ginawa niyo noon nang lupigin niyo ang mga taga-Midian. Matutuwa sila dahil matitigil na ang mga digmaan. Susunugin na ang mga uniporme ng mga sundalo na puno ng dugo, pati ang kanilang mga bota. Ipanganganak ang isang batang lalaki na maghahari sa amin. Tatawagin siyang Kahangahangang Tagapayo, Makapangyarihang Diyos, Walang Hanggang Ama, at Prinsipe ng Kapayapaan. Hindi magwawakas ang pag-unlad ng kanyang pamamahala at maghahari ang kapayapaan. Siya ang magmamana ng kaharian ni David. Patatatagin niya ito at paghahariang may katarungan at katuwiran magpakilanman. Sisiguraduhin ng Panginoong makapangyarihan na matutupad ito. Mapalad ang mga aba na wala nang inaasahan kundi ang Diyos, sapagkat makakasama sila sa Kanyang kaharian. Mapalad ang mga nahahapis sapagkat aaliwin sila ng Diyos. Mapalad ang mga mapagpakumbaba sapagkat tatamuhin nila ang ipinangako ng Diyos. Mapalad ang mga nagmimithing makatupad sa kalooban ng Diyos, sapagkat ipagkakaloob sa kanila ang kanilang minimithi. Mapalad ang mga mahabagin, sapagkat kahahabagan sila ng Diyos. Mapalad ang mga may malinis na puso, sapagkat makikita nila ang Diyos. Mapalad ang mga gumagawa ng daan sa ipagkakasundo, sapagkat sila'y ituturing ng Diyos ng mga anak niya. Mapalad ang mga pinag-uusig dahil sa kanilang pagsunod sa kalooban ng Diyos, sapagkat makakasama sila sa Kanyang kaharian. Mapalad kayo kapag dahil sa aki inaalimura kayo ng mga tao, pinag-uusig at pinagwiwikaan ng lahat ng uri ng kasamaan
na pawang kasinungalingan. Magdiwang kayo at magalak, sapagkat malaki ang inyong gantimpala sa langit. Sa araw, Panginoon, ipinapakita niyo ang inyong pag-ibig. Kaya sa gabi, umaawit ako ng aking dalangin sa inyo, O Diyos na nagbigay ng buhay ko. Panginoon, bigyan niyo ng lubos na kapayapaan ang taong kayo lagi ang iniisip dahil nagtitiwala siya sa inyo. Magtiwala kayong lagi sa Panginoon dahil siya ang ating bato na kanlungan, magpakilanman. Huwag kang matakot, ipagpatuloy mo ang pangangaral at huwag kang titigil dahil kasama mo ako. Lumapit kayo sa akin, kayong lahat na napapagal at nabibigatan sa inyong pasanin, at kayo'y pagpapahingahin ko. Pasanin ninyo ang aking pamatok at mag-aral kayo sa akin. Ako'y maamo at mababang loob, at makasusumpong kayo ng kapahingahan para sa inyong kaluluwa, sapagkat maginhawang dalhin ang aking pamatok at magaan ang pasaning ibibigay ko sa inyo. Kapayapaan ang iniiwan ko sa inyo. Ang aking kapayapaan ang ibinibigay ko sa inyo. Hindi ito katulad ng ibinibigay ng sanlibutan. Huwag kayong mabalisa. Huwag kayong matakot. Payapa akong hihiga at gayon din ay matutulog, sapagkat ikaw lamang, O Panginoon, ang gumagawa upang mamuhay ako sa katiwasayan. Huwag kayong mabalisa tungkol sa anumang bagay. Sa halip, hingin ninyo sa Diyos ang lahat ng inyong kailangan sa pamamagitan ng panalangin may pasasalamat. At ang kapayapaan ng Diyos na hindi kayang maunawaan ng tao, ang siyang mag-iingat sa inyong puso at pag-iisip dahil sa inyong pakikipag-isa kay Kristo Jesus. Ang nananalig sa akin ay hindi lamang sa akin nananalig, kundi pati sa nagsugo sa akin. At ang nakakita sa akin ay nakakita sa Kanya. Ako'y naparito bilang ilaw ng sanlibutan upang hindi manatili sa kadiliman ang nananalig sa akin. Ang Panginoon ang aking pastol, hindi ako magkukulang ng anuman. Tulad ng tupa, pinagpapahinga niya ako sa masaganang damuhan. Patungo sa tahimik na batisan, ako'y kanyang inaakay. Pinapanumbalik niya ang aking kalakasan at pinapatnubayan niya sa tamang daan upang siya'y aking maparangalan. Dumaan man ako sa madilim na libis ng kamatayan, wala akong katatakutan pagkat ika'y aking kaagapay. Ang tungkod mo at pamalo, aking gabay at sanggalang. Ipinaghahanda mo ako ng salo-salo na nakikita pa nitong mga kalaban ko. Sa aking ulo, langis ay ibinubuhos. Sa aking saro, pagpapalay lubos-lubos. Kabutihat pag-ibig mo sa aki, di magkukulang.
Siyang makakasama ko habang ako'y nabubuhay at magpakilanmay sa bahay ng Panginoon mananahan. Siyang naghahangad ng pagkupkop ng kataas-taasan at nananatili sa pagkalinga ng makapangyarihan ay makapagsasabi sa Diyos, "Muugkat kanlungan, ikaw ang aking Diyos, ang Diyos na tangi kong pinagtiwalaan. Sa panganib at bitag, ika'y kanyang ililigtas, at kahit anumang matinding salot ay di ka magdaranas. Lulukuban ka niya sa lilim ng kanyang malapad na pakpak, at sa kalinga niya ay palagi kang ngang nakakatiyak. Iingatan niya at ipagsasanggalang pagkat siya'y matapat. Pagsapit ng gabi, di ka matatakot sa anumang bagay, maging sa gagawing biglaang paglusob ng mga kaaway. Ni sa ano pa mang darating na salot, pagkagat ng dilim, sa pagpuksay wala kang takot sa araw man dumating. Kahit na mabuwal sa iyong harapan ang 1,000 tao, sa iyong paligid ang bilang ng mga patay maging 10,000, di ka matatakot at natitiyak mong di ka maaano. Ika'y magmamasid at sa panonood mapapatunayan, iyong makikita, taong masasamay pinaparusahan, sapagkat ang Diyos ang iyong ginawang tagapagsanggalang at ang pinili mong mag-iingat sa iyo'y kataas-taasan. Di mo aabuting ika'y mapahamak, di mararanasan kahit anong uring mga paghihirap sa iyong tahanan. Sa kanyang mga anghel, ika'y itatagubilin. Saan mang dako maparoon, tiyak kang iingatan. Sa kanilang mga kamay, ika'y aalalayan, nang sa mga bato, paamoy hindi masasaktan. Iyong tatapakan kahit mga ahas o liyong mabagsik. Di ka maaano sa mga serpiente at liyong mababangis. Ang sabi ng Diyos, ililigtas ko ang mga tapat sa akin at iingatan ko ang sinumang taong ako'y kikilanlin. Kapag sila'y tumawag, laging handa ako na sila'y pakinggan. Aking sasamahan at kung may problema ay sasaklolohan. Aking ililigtas at ang bawat isa ay pararangalan. Sila'y bibigyan ko't gagantimpalaan ng mahabang buhay at nakakatiyak, tatamuhin nila aking kaligtasan. Salamat, Panginoon, sa iyong salitang nagbibigay buhay. Alalahanin at isapuso ko na walagi ang iyong salita na siyang tanglaw sa aking landas. Nawa ang kapangyarihan nito ang magbigay lakas sa akin upang mamuhay ako bilang iyong anak at tunay na saksi ng iyong pag-ibig. Luwalhati sa Ama, sa Anak, at sa Espiritu Santo, kapara noong unang-una, ngayon at magpakilanman, at magpasawalang hanggan. Amen. Sa ngalan ng Ama, at ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen.